Hello guys, panibagong araw, panibagong vlog. Ito na naman tayo guys, mayroon na naman tayo na lulutuin. Yan, pang putok batok guys, napakasarap, diba? O, yan o. Pang putok batok yan guys, mga seafoods. Pinaghalo ko na seafoods. Yung gisa ko lang, napakasarap. Kaya panoorin nyo guys hanggang dulo ng videos ko guys sa pang aking pagluluto ng seafoods, pamputok batok. Napakasarap, napaka alinamnam, pero dahan-dahan lang kasi baka mabibigla tayo. Hindi ko naman yan inubos kain guys. Yan lang, control lang tayo sa pagkain. Kaya ito napakasarap kasi kaya hindi mo talaga kung pagkunan mo lang yung mo, mapaparami ka ng kain. Kaya dahan-dahan lang, di ba? So, kaya subaybayan nyo hanggang dulo ng aking videos, di ba? Kung paano kong inluto ito. Ito na siya guys. Magandang araw, welcome to my roll channel. Ito guys, pakuan tayo ngayon. Ito yung mga kasama ko sa bahay guys, ang panganay ko at ang aking misis guys, yan, di ba? Ito na naman kami guys, magluluto na naman kami na napakasarap na ulam. Pero dahan-dahan lang tayo dito. Yan guys, pusit. Pusit yan sa guys, 2 pirasong pusit. Yung bagulan na pusit. At saka, ito pa rin guys. Ano ba ito? Hipon. Yan. Hipon yan sa guys. Kadamtaman na laki. At saka ito guys, yung isa. Yan. Yan ang alimasa guys. 4 na piraso. 4 yun, no? Diba? Lulutuin natin yan sa guys, sa masarap. Masarap na pang pagluto. Yan guys, yung kanyang mga sahog guys. Yan. Apple. Sibuyas, apple. Diba? Napakalaki yan. Yan. 2 bawang guys. Masarap po pag maraming bawang talaga. Yan. Diba? 4 na sili. Diba? Masanay-sanay na tayo sa malangang. Yung plus magic, plus konting bitsin mamaya, at saka paminta, yung pinong paminta guys. Ito na sa guys, simulan na natin. Ipasok na natin to. Ito na sa guys, yan. Ito, linisan pa natin yan guys. Nalinisan ko na yan. Ginano ko na, gin-short ko na. Sorry, diba? Hindi ko na pinakita paano nilinis. Mabilis naman, alam niyo na paano nilinis, diba? Yan sa guys, ko na, slice ko na para mabilis tayo, diba? Pinas-forward na pala ito. Ito na sa guys. Apuyan na natin yung ating munting kawali, ang ating mahiwagang kawali guys. Ito na naman siya. Lagyan natin ng gisa natin sa konting mantika lang siya. Ito, konting mantika, di ba? Konting mantika lang. Huwag naman masyado tayong marami, di ba? Kasi lulutuin natin pang nito di ba? Pang putok batok din to. Pero hindi tayo kakain ng sobrang dami din, di ba? Katulad kayong ginagawa ng ibang mga vloggers na talagang sinisimot, bawang muna. Golden brown natin yung marami nating bawang. Di ba? 2 piraso yan yung bawang na yung ginawa ko. Dagdagan ko sana, kaya lang wala na wala na yung bawang. Diba? Yung puting sibuyas guys, yung sinabi kong apple kanina, apple sibuyas, di ba? Apple sibuyas. Ito na siya. Pero bago tayo magpatuloy, shoutout muna kay Romel. Si Romel, shoutout. Charis, at saka si Risty Boy. Tsaka si George, shoutout sa inyo. Sana yung mapanood nyo to, di ba? At saka mga nakakilala at mga kasama ko. Shoutout po sa inyong lahat. At saka mga nakakilala sa akin. At saka sa mga nanonood po. At saka sa mahilig sa ganitong pagkain. Shoutout sa inyong lahat. Ito na tayo guys. Di ba? Nag-isa na tayo ng bawang at saka sibuyas. Lagyan na natin to atin na pamputok batok. Alimasag. Lagyan natin hipon. Pag natin, pag sabay-sabay natin yan. Kaya lang may tubig yung ginano ko siya. Diba? Nadandahan lang na paglalagay, diba? Diba? Ito yung yung pusit.
dalawang pirasong pusit, kin-slice ko siya. Di ba? Katamtaman na laki ng pusit nito. Kaya ito siya guys, puno yung maliit na kawali natin. Sabayan na natin yan ng ng magic, di ba? Para masarap pag medyo matabang-tabang siya, dagdagan natin yan. Diba? Ito na siya. Kuha na tayo. Ilagay na natin yung pamintang pino para pagkulo niya maya. Diba? Kunting bitsin. Lagyan natin kunting bitsin para, di ba, masarap. Kunti lang, wag masyadong marami, di ba? Ilagay natin yung sili natin na pinagputol-putol natin para may kunting kurot siya mamaya, di ba? Ito, takpan muna natin to guys. Hintay tayo ng mga ilang minutos, di ba? Takpan muna tayo. Magpatalastas tayo, di ba? Yan kumukulo-kulo na konti. Yan siya guys. Puno ang kawali. Kawaling maliit. Ang ating cute na kawali, puno siya, di ba? Ang babango. Ang bango talaga, di ba? Sa lahat na mahihilig nito sa mga pagluluto ng ganito, shout out po, di ba? At saka sa hindi naman, sa bawal naman ng ganito, di ba? Mayroon namang hindi kumakain ng mga seafoods na ganito. Para, di ba, bawal din sa kanila. Mga allergy dyan sa mga ganito. Ay tayo, hindi naman tayo allergy. Kaya lang medyo mataas din yung natin. Kaya control din naman tayo sa ating pagkain na ganito. Pero ito yung naisipan kong lutuin. Kasi paborito nito ng mga anak ko. Kaya sabi ko yan din ang lulutuin ko. Ito na siya guys. Namumula na, di ba? Ito na di ba? Medyo lumalapot-lapot na yung sabaw yun ayos na siya guys. Kung hindi lang ako nagko-control nito guys, paparami na naman ako ng kain na kanin. Di ba? Parang pampahilo-hilo. Ayos, di ba? Ito na siya. Ano na natin to? Ilagay na natin sa ating ating plato, di ba? Plato natin. Ito, 'yun pagkuhanin natin yan. Palimasag, di ba? I-fast forward natin. Ito na siya guys. Yan. Sama-sama na. Limasag, hipon, at saka pusit. Sarap. Ito. Sa mga sa mga mahihilig dyan. Di ba? Sumabay kayo ng kain. Napakasarap nito. Tubig lang yung panulak. Pero bago ang lahat, dasal muna. Ito na guys, tapos na tayo dasal, ipopost na natin to. Itulak na natin to. Ito na siya. Tubig lang. Ito na siya, yan. Isang kaplatong kanin, diba? Dahan-dahan lang. Di ba? Kuwan tayo, control lang. Isa muna tayo na na limasag. Plus pusit muna tayo. Di ba? Tamtama na yung laki ng pusit. Bagulan na pusit yan. Unang subo para sa yung lahat. Pagkasarap. Sulit. Yung mga hindi pa nakakain dyan, sumabay na. Napakasarap nito. Ayos. Ayos na ayos talaga. Napakaswabe. Sarap na sarap. Sino ba yung nito? Ang kalimitan ng mga ganito, mahilig ba kumain, di ba? Yung mga bihira lang naman ang nito, yung allergy dito. Diba? Kaya napakasarap talaga nito. Kaya kahit ako nga din, hindi ko talaga ito lagi-lagi kong iniisip na lulutuin ito, hipon, di ba? Pero wag tayong masyadong maparami sa hipon din. Kasi napaka din to. Diba? Baka pakiramdam ko nanginit nga yung pakiramdam ko di ba? Sa maraming kanin siguro, sa maraming kanin tapos yung hipon pa, di ba? So normal lang din ang BP, di ba? Kuan na muna. Pusit, ayos.
Ayos na ayos talaga pag ganitong ulam. Talagang kuan ka, di ba? Parang takam na takam ba, di ba? Oh, hindi natin natitikman ito. Pero ngayon, di ba, kahit papaano mayroon pa rin, natitikman pa rin, di ba? Okay, di ba? Ayos lang, oh, di ba? Tingnan natin yung yung alimasag kung mataba nga ba. Kasi yung mga alimasag kasi minsan pag matagal na nga huli, medyo kahit mataba siya, medyo na rin di ba? Yung aligi niya medyo nalulusaw na rin, di ba? Pero may aligi pa kunti. Hindi na ubos lusaw, di ba? Ayos talaga yung kuha ng alimasag, napakasarap din. Kaya lang dahan-dahan lang din sa alimasag sa mga diyan, di ba? Hindi lang ang karne yung nakakakuan sa atin. Kahit ganito na kahit ganito na ulam, nakakakuan din to. Nakaka-high blood din to, di ba? Pag lagi din ganitong kinakain. Oh, di ba? Tayo naman once a week kung kinakailangan, di ba? Oh, sa next na naman, isda na naman. Di ba? Hindi naman tayo mahilig sa karne na naman Oh, pagkasunod na mga ilang buwan na naman, saka na tayo magkarne ulit, di ba? Maglalaga na naman tayo. Para at least din yan, kinakailangan din ng katawan natin yan di ba? Pero mas talaga dapat mga din, mga isda ganyan, di ba? May sabaw-sabaw, di ba? Para siya. Pero ito naman kasi okay naman to, mga ganitong ulam, wag lang sobra-sobra. Sa mga bata to okay lang din kasi bata pa naman sila, malakas pa yung nila panunaw, di ba? Saka wala pang niyan, mga yan, di ba? Tayo marami na nakastocks kaya kunti-kunti lang din, estimate lang sa kain, di ba? Pangalawa pa lang to sa hipon, di ba? Puno kasi yan baka maparami ng kain. Kaya ito naman guys, kwanta man talaga to. Talagang sulit na sulit ka talaga. Napakasarap talaga naman talagang ulam, di ba? Kahit kuan lang tayo, itong kuan na pala sa niya, gustong-gusto ko talaga. Napakaraming bawang kasi. Yung ginakinuha ko bawang at saka sibuyas. Ayos na ayos. Tapos plus yung maalaanghang na niya, yung natitirang niyang sabaw. Masarap. Lalo pag inilagay mo sa kanin, sulit na sulit ka talaga. Kaya lang yung yung misis ko din medyo din niya, medyo mataas din minsan yung niya. Sabi ko lang, tikim-tikim lang, di ba? Kasi ganun talaga. At saka sa mga bata lang yon sila mismo yung kumakain talaga ng maramihan. Tayo tikim-tikim lang din. Namimiss din natin yung mga ganitong ulam Kaya magluluto din paminsan-minsan, di ba? Kaya lang sa kanin, di ba, napaparami ka ng kain ng kanin, di ba? Parang ganyan yan. Siyempre pag wala ka talagang pagpipilian minsan, nag-isip ako ano kang magandang lulutuin, di ba? Pag minsan pag iniisip mo ganon, kaya yung na lugar ka yung pag gustong-gusto mo nga yun na lulutuin mo, tapos pag hinanap mo na, ay hindi ko makita-kita yung ganyang isda. Di ba? Di ba? Kaya lang napakakuan, sabi ko plus tubig. Yung tubig lang warm water lang, wag lang yung malamig din, di ba? Kasi mabilis yun pag malamig diba? Kuan tayo sa Pero yung hipon naman na binili ko, yung sa kuan naman kasi yung ulo niya, mas yun ang nakakakuan din sa ulo ng hipon. Kaya tinatapon ko yung ulo niya, yung lang, yung katawan lang yung ginano ko. Hindi ko na binabalat-balatan. Ginakuan ko na. Parang abala pa pag binalat-balat di ba? Subo na agad. Kaya malambot lang naman tulad niya may ngipin pa naman, di ba? Pag wala nang ngipin, saka na di ba? Di ba? Daming may dumadaan sa gilid ko, may nagtatanong, di ba? May nagtatanong sa maliit namin na maliit na tindahan, di ba? Kasi kuan tayo yung liwanag niyan sa likod ko, kalsada yan guys, kaya pagka di ba? Kaya yung kain ko nakikita nila
Sabi nga ng ano namin, yung kalapit na, ay sarap ng ulam mo ah. Sabi ko, minsan-minsan lang naman to. Hindi naman to laging ganyan. Kailangan naman natin magluto ng medyo masarap-sarap din naman, di ba? Lalo pag bago kang sahod, di ba? Kasi nagtatrabaho naman tayo bago ng ano, di ba? Kahit papaano eh sumasahod din ng konti. Ito na guys, ubos na. 'Di ba? Salamat, 'di ba? Ito. Sa lahat na ano, yung hindi pa naka-subscribe, baka pwede naman. Saka papalo naman sa Facebook, guys. Isa lang naman, guys, hinihiling ko, guys. Kung pwede. Ito na. Ako yung magpapaalam na sa inyong lahat sa next video ulit. Bye-bye. Bye-bye sa inyong lahat.